Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente ng basag kotse sa Naga City. Ayon sa Naga City Police Office, unang nakita sa social media ang umano'y insidente ng basag kotse na agad namang inimbestigahan ng pulisya. Ayon sa PNP, wala naman umanong nawala sa sasakyan ng biktima. Kaugnay nito, mas pangpapaigtingin ng pulisya ang kanilang police visibility. Inabisuhan rin nito ang mga vehicle owner na huwag mag-iwan ng anumang gamit sa loob ng kanilang mga sasakyan. Bali ang Naga City Police Office, continuous ang satuyang mga programa para malabanan taan ang mga kriminalidad na nangyayari digdiyo sa Naga City lalo na. So, mas pinapagkita ang mga patrolling sa mga areas na kung saan aramtan na medyo madiklom, and kulang ang tao dahil dahil araw-araw kaya na may mga nagpa-park ni aramtan na pwedeng may mangyaring insidente. So, ang inahagad mi sa publiko na bantayan and maging anumang giraray, maging cautious sinda. Bantayan ang sa indang mga pagsasadiri. Iwasan tang magwalat ng mga importanteng gamit or bag sa loob ng sasakyan na pwedeng maka-catch up ang atensyon ng mga parahabon.